Hello, mukbang mod muna tayo. Alam niyo yung pagkaing exotic? Ano, abalin. Sarap nito. Saka gabi. Sarap. Abalin. Yan oh. Mm, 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 Abalin. Mm, mm. Yan oh. Ito yung anak ko, dongo din. Abalin din. Gusto niya kainin. Sarap. Mm, mm, mm. Yan. Gabi. Diba? Galing Isabela ito. Inuwi nung kapatid ko nagbakasyon. Ayan oh. Uod. Sabi ng Tagalog, uod daw. Hmm. Harap. Ah. Pero wag yung sanyug ah. Meron kasi sanyug nito eh. Ito sa bukit. Pag nag-araro, kinukuha ito. Wag yung sa kahoy. Hindi namin kinakain yun. Ayan o. Lalaki. Sorry. Ayan o. Harap. Ayan o. Ayan. So, ang tataba. Okay o. Sarap. Kahit araw-araw kong ulam to, hindi ako magsasawa. Hmm. Hmm. Wag yung sa ano, wag yung sa kahoy, sa nyog, wag yun. Yung malalaki. Ano, ito. Kahit malalaki ito, okay lang basta dun sa bukid. Yung taniman ng mais, pag nag-araro, ito yung nakukuha. Ano? Hmm. Hmm. Sarap, no? Hmm. Sarap yan. Huh? Ngayon, panahon sa Isabela.
Panahon ngayon yan sa Isabela. Kaya galing sa kapatid ko sa Isabela. Bumili sila. Binibili yan. Mahal yan doon. Binigyan naman niya ako. Ayan, oh. Thank you. Bye-bye.